gagawa tayo ng marble gun or laruang binangin mga kabunggoy na powered by butane. Yan. Tapos nature mga kabunggoy. So bago yan mga kabunggoy, don't forget to like, share, comment, and subscribe mga kabunggoy. Lagi ko kayong updated sa mga bago nating uploads mga kabunggoy. No? Yan. So umpisa na natin. Kailangan nating materials sa paggawa ng marble gun mga kabunggoy. Ito, PVC. Tapos yung body chamber natin, yung laruang pellet, elbow, reducer na 40 by 32 mga kabunggoy na reducer. Lagyan lang natin ng pampasikip, no mga kabunggoy. Dinugtungan natin para sakto-sakto sa body chamber na gagawin natin. Tapos end cap, glue o sis glue mga kabunggoy. Tapos masking tape. Ayan, tapos kahoy mga kabunggoy na gagawin natin panakip dito. Ayan. Tapos epoxy mga kabunggoy. Ayan. Tapos gagamitin pala natin mga kabunggoy na imbis na lighter ay eto mga kabunggoy yung pinili natin sa Shopee na high voltage generator mga kabunggoy. Ito, so napakalakas nito mga kabunggoy. Highly recommended po. So ganito gumagana mga kabunggoy. So ito, power bank. Tapos yung connector ng cellphone mga kabunggoy. Ayan. So tignan nyo mabuti mga kabunggoy. Napakalakas, no? Ayan. So umpisa na po natin mga kabunggoy. So ito yung part ng gagawin natin mga kabunggoy. Kabunggoy, yung sukat ng body chamber natin, magiging body chamber. Ayan mga kabunggoy. So makikita nyo 20 inches. Ayan mga kabunggoy. Tatlong divider yung ilalagay natin mga kabunggoy para mas malakas. Yan, so ang divider na gagawin natin mga kabunggoy or nagawa natin ay reducer na 42 by 20 ay 40 by 32 pala mga kabunggoy. Sorry. Ayan, so ito yung marka ng paglalagyan natin mga kabunggoy. Ayan, no? Yung mga guhit-guhit dyan natin lalagay. Tapos yung kahoy naman mga kabunggoy na pangharang dito, dyan natin lalagay mismo. Tapos yung end cap mga kabunggoy dito. Ayan. So mga kabunggoy, lalagay na po natin yung isang divider dito. Ayan yung marka nya mga kabunggoy. Ayan, so lalagay na po natin. Kailangan talaga masikip mga kabunggoy para mas safety. Ayan, tapos sukatin natin. Ayan mga kabunggoy, okay na, nailagay na natin yung isang divider. Ayan, no? Mga kabunggoy. Ayan, so dapat nyan dito mga kabunggoy. Ayan, no? Sukat yung una natin divider. Ayan.
nasa 10 inches mga kabunggoy. Pesto niya. Ayan, so ilalagay na natin yung pangalawang divider mga kabunggoy. Ayan. Pero bago natin lagay mga kabunggoy, yan muna natin ng glue or pangdikit. Super glue mga kabunggoy. Lagyan na natin yung unang divider natin mga kabunggoy. Oh. So nandito siya mga kabunggoy. Markang yan. Lalagyan na natin yung pangalawang divider mga kabunggoy. Ayan, oh. Dito naman yung pwesto niya mga kabunggoy. Oh. So lalagyan na natin. Ipesto na natin yung pangalawang divider. Ayan. Yan yung sukat niya mga kabunggoy. Oh. Ayan. So naipesto na natin. Lalagyan na lang natin ng super glue para mas madikit siya. So guys, nalagyan na natin na paikutin na lang natin para may kalat yung super glue. Yan. Kailangan talagang nakafix siya maigi mga kabunggoy, no? Para hindi matanggal dahil yung tangke nakasalalay yung takas niya dito mga kabunggoy, no? Yung tangke niya kailangan talagang dito yung pagkakagawa. Hindi gumalaw-galaw. Ngayon, ipesto na natin yung pangalawa. So, yung last na lang mga kabunggoy. Ayan. So, dito yung pesto niya mga kabunggoy. Yung last na divider. Kung mapapansin nyo mga kabunggoy, may mga butas-butas. Ayan, para mas marami yung kanya, mas marami yung madaanan ng hangin mga kabunggoy. Ayan, divider. Ayan, so ilalagay na natin yung panghuli. Ayan mga kabunggoy. So ayan mga kabunggoy, nailagay na natin yung panghuling divider. Ayan. So, lalagyan na lang natin ng super glue. So, okay na yung tangke natin mga kabunggoy. Ayan, nailagay na natin yung divider. Ito yung kahoy naman. Ilalagay natin. Ayan. So, yung kahoy na ginawa ko mga kabunggoy, pinabilog ko lang siya. Ganito yung tura niya, oh, na magiging panakip dito. Ito yung kahoy na ginawa natin para panakip dito mga kabunggoy, para walang makalusot na hangin. So, ayan. Tapos natin malagyan ng super glue mga kabunggoy, lalagyan natin ng epoxy. Ayan, para walang tagas na makikita, no? So ayan, lalagyan na natin yung kahoy. Ayan, no? Like. So mabura. Sukat niya mga kabunggoy. Ayan yung sukat. Ayan po yung sukat niya. Kailangan natin sundin. Ayan.
3. So, ayan mga kabunggoy, nilagyan na natin yung kahoy na panakip niya. Ayan, so lalagyan na natin ng super glue. Pagkatapos nating lagyan ng super glue mga kabunggoy, lalagyan natin ng epoxy para tagas na hangin. Ang tagas, no? Ayan. Kailangan lang natin lagyan ng mahigit. So ayan mga kabunggoy, dahil matigas na yung nilagay nating super glue, madikit na siyang mahigit. Ayan, so lalagyan na natin ng epoxy mga kabunggoy. So eto na yung epoxy mga kabunggoy. Ayan. Lalagay na tayo ng konti. Para walang problema. Ayan, so mix lang natin maigit. So ayan guys, lalagay na natin yung epoxy. Ayan. Ilagay na natin lahat para walang katagas-tagas. So ayan guys, papatuyuin na lang po natin. So wag muna kayong aalis dahil marami pa yung aabangan nyo mga kabunggoy. Ayan, so papatuyuin muna natin.